Isabel Pier. Sa pangtagpot namin sa gitna, nagatid ng relief goods kasi naka-quarantine pa sila. Watch lang kayo mga friends. Ayan na, isa namin tagpata. Katagings, kita nyo. Ayan, pupunta kami ng Pasar Port para magkarga ng tubig. Magkarga ng tubig. Yan ang bars ng Asian Shipping Lines.
Ngayon, katagings ako ang nagdadala kasi wala. Kasi chipmate nagluto. Ayan. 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 Si Rosario. Parts na Christian Sigurado. Ayan. Ang daming barko namin ngayon. Ang dumating. Tatlong dumating pa. Yung mataas at saka yung sa dulo. Ang dalawa lang. Ayan. Yung kasar. Kasar pa. Ayan. Malapit na naman. Ang aming nilukatan na kaya. Kasi magkarga kami ng tubig. Ngayon magdadala. Kasi nagluluto si Richard Lee. Gandahan lang yung takbo namin para yung gastos yung kain sa ng kurudo. Ganda ang dagat ngayon, no? Ang katagings. Ganda ang dagat ngayon. Sarpier, Tagpatmira. Sarpier, Tagpatmira. Sir, good morning sir, Tagpatmira. Good, Mira. Mag-request kami sir, fresh water sir. Sir, good morning sir. Tagot Mira. Mag-request kami sa fresh water sir. Bali, dala namin sir matunggo sa may pruwa sa barko sir. Tawag namin balik sir kung makatunggo namin sir. Salamat. Salamat sir. Tawag sa Pasarpier Port. Kaya wala naming fresh water. Yan, ang bagong barko dumating. Si Pretty Kill. Pretty Kill. Simple lang naman ang dala ng tagpot. Diyan lang kami dadaong sa harapan ng barko niya. Ngayon ay malapit na kami. Sa bagong araw.
Tracy Catherine. Saka si Mang Gratz. Kaya, yan mga kasama. Yan. Nag-Mediterranean tayo dito. Ako ang nag-operate dito sa
katagings. Tapos na kami. Bye-bye.